Ito na yung another rehousing episode natin mga kosa gamit ang DIY enclosure na ginawa natin na may sliding door. Iri-rehouse -re natin dito yung Scorpio natin. Hoy! Welcome back ulit mga kosa sa Think Tarantulas TV. Ito, samahin nyo ako. Iri-rehouse natin yung uh, Asian Forest Scorpio natin yung uh, Heterometrus Petersi. Ano mga kailangan natin gamit, mga cork barks, itong uh substrate natin at ito lang ito yung uh, enclosure na ginawa ko sa inyo mga kosa yung sinab yung nakaraan. So itong enclosure na to mga kosa is a uh, trial lang, ano sinubukan ko lang yung uh, ganitong model na imbis na ang opening ay eh, dun sa ibabaw, ginawang ko siya ng opening sa harap na sliding gamit ang acrylic plastic clear acrylic plastic. So ayan, medyo okay naman 'yung resulta. Ito kargahan natin siya ng substrate. Ang ginagamit ko mga 'ko sa uh, cockpit kasi 'yun lang meron akong available for now. ayan bali uh, makapal na substrate ang gagawin natin dito ko sa kasi ang gagawin nating landscape ng uh, enclosure niya is uh, medyo uh, parang uphill, ano, pataas. Mula rito sa pinto hanggang doon sa dulo ng enclosure hindi siya hindi natin siyang gagawing even uphill para medyo maganda yung dimension hindi siya flat so ayun kargahan lang natin ng ng kargan mga kosa kasi kailangan natin ng makapal na substrate normally yung ibang keepers sinahaluan nila yung substrate nila ng mga topsoil at uh, iba yung mga mud soil halo-halo na para kasi nga suitable din naman sa Asian forest scorpion yun parang namimimik din yung uh, forest environment tayo kukupit lang kasi ito lang ang meron tayo eh. ayan basahin natin para medyo moist yung kukupit. Uh, habang uh, pinibuild up natin yung uh, layer basahin natin siya unti unti ayan Okay lang yan mga kosa kasi mabilis naman mag-dry ang kokopite. Eh. So, papatukong pa ulit natin ng isang layer para hanggang ma-achieve natin yung uh, goal natin na maging uh, uphill yung uh, ground na gagawin natin para sa ating uh, setup. So ayan ko napapansin niyo mga sa nakakailang nakakailang karga na ako no. Ayan, tuloy lang yan tapos babasa, babasain uli natin. Yan medyo kumakapal na. So uh, ganyan yung uh, gusto nating mangyari mas masimple lang naman ang gagawin nating setup mga kosa hindi, hindi natin siya masyado nga arty handa lagyan natin siya ng hide tsaka lalagyan natin ng mga cork barks tsaka mga yan mga retaso ng barks para mamimik yung uh, forest environment so yun mga kosa kung mapapansin nyo naka angle yung substrate natin ano? babasahin ulit natin mga kosa para yan medyo basa yung surface yan basahin lang natin gamit tong uh, pressure spray okay din tong pressure spray malakas din ang pakinabang nito eh so yun ito lalagyan din natin siya ng ano ng uh, parang pre borrowing ano niya hide yan diyan siya magtatago dito rin natin ilalagay yung uh, cork hide natin mga kosa sa side na to yan, gagawa lang na natin siya ng uh, pre-barrow hide niya. Yan, siya magtatago. Basta inuri natin. Yung pa kasi medyo dry. Kapapansin nyo, hindi naman siya laste. Ano mga kosa, ano? Tama lang siya kasi yung kukupit, Ina-absorb niya naman yung uh, tubig eh. So, okay lang yan. Basta hindi lang siya dump na dump. Ayun, dito natin idikit yung uh, cork hide. Sa gilid. Lagyan natin ng cork. Dinikit ko siya using glue gun. yan At ito yung close up mga kosa. Ayan. Kita nyo. Diba? Perfect na perfect yung hide na yan para sa kanya. Diba? Pupunta agad siya dyan ha. Assuming later pag nilagay natin yung Scorpio natin. yan, Ito. Medyo finishing touches na lang tayo mga kosa. Lagyan natin siya ng medyo malaking uh, isang uh, cork part dito sa gitna. Para magkaroon lang ng punting... Uh, Ayan, magkaroon ng konting forma. Hindi siya magmukhang plain. Ayan, ilagay natin to. Ayan, yeah. chiksikin lang natin. At yun, ito mga kosa, meron naman ako dito yung mga retaso ng barks. Ayan, pinulot ko lang yan sa park dito. Ayan, dami. Ayan, saboy lang natin yan sa gilid. Ayan, dyan. Hindi natin kailangan gandahan. Basta, aakyat siya dyan mga kosa. Eh. Gagawin niyang ano yan eh pagka nag roam around siya sa enclosure niya kaya aakit siya dyan pag ganyan pataas so magandang ano magandang uh, area para sa kanya syempre wag natin kalimutan water dish importante yan para kumbaga yan ang pinaka swimming pool niya na rin yan yan may itsura na mga kosa diba not bad ganda ng tingnan parang ano na talaga Karga natin ng konting spagong moss konting karakter yeah. okay na mga kosa oh. by the way mga kosa ang size nitong uh, enclosure na to is uh, 32 by 32 by 34 so yun ito lagyan natin siya ng uh, fake plants para magkaroon ng kulay ng konti ayan na ayos na diba? Approved not bad oh Okay na. Andiyan yung mga retaso ng barks. Ayun, pwede na siyang magkala dyan sa itaas. Pagka medyo na board na siya sa itaas, ayun, pwede siyang bumaba dito banda sa malapit sa may sliding door. Ayos na. Ayun, lagyan natin siya ng konting pine cone, fake pine cone din para merong konting mga contrast ng shapes. At ito na, lipat na natin siya. Nakita niyo naman yung enclosure niya ngayon. Kusa napakaliit, ano? Kawawa naman eh, no? So talagang obligadong i- iya. I-rehouse eh. Yan, medyo nagbababad pa. <laughs> nagbababad pa yata sa tubig yung Scorpion eh. No? Talagang parang uh, nagsuswimming pa eh. O, ayan siya. Sub-adult. Heterometrus Peter C. Yeah, ang ganda na magiging bahay mo ngayon, idol. Ma, ka na. Usap-shot muna tayo mga kosayan para makita nyo siya. Medyo eh, naka-threat position siya eh. Oh. Pagka ganyan, mga defense position yan. Oh. Hmm. Ganda, di ba? Asian forest scorpion. Very common din tong uh, species na to sa hobby. Marami na nag aalagaan nito. Kaya yun. Ito na. Lipat na natin. Kunin lang natin siya sa buntot. Yan, ganyan. Tapos, lagay natin siya sa loob. Yan. Simple lang mga kosa. Hindi na kailangan ng mga catch cup. Ayan approve. Yun. Nanibago agad siya. O. Parang nag-o-observe agad siya. Sabi niya, mukhang ayos tong uh, bagong bahay na to. Ah. <laughs> o, diyan mga, mga kosa Ah? Ayos din eh. ganda rin eh. O, yan o. Ayun na. Nag-room anam uh, agad siya. Diretso sa hide. Pasok sa hide. Pasok. Yun. Nakita niya agad yung ginawa. Di ba? O, yan na sinasabi ko sa inyo mga kosa pinuntaan niya agad yung hide ito ilagay natin yung takip para makita natin kung ano itsura pag may takip oh di ba mga kosa ano masasabi nyo di ba not bad di ba oh ayos ayan may air vent sa itaas yan di ba sliding door in front malinaw kasi acrylic ayan no di ba not bad <laughs> eh yes, sinasabi ko, yan ang mga discarding think tarantulas TV mga kosa, di ba? <laughs> so, yun. Ayos. Medyo not bad na rin. Ito, pakita ko sa inyo mga kosa. Ganyan, pag binubuksan mo, halos hindi mo nga rin makita kung nakabukas o nakasaray. Kasi napakalinaw nung acrylic eh. Hmm. Medyo mahirap lang si isara para uh, lang. Yan. Di ba? Ayos. Halinaw Pwede oh. natin itulak pa baba At ito na siya Ayan, nagro-room <laughs> nag around Escape artist din tong mga scorpion Mga kusa, kaya kailangan Kung mag-aalaga kayo nito Make sure na talagang safe At saka talagang naka-proper uh, Nasaray yung enclosure nyo Otherwise, mawawala na lang kinabukasan yan Ayan siya, nagro-room oh. around na oh. diba? Tama ang sinabi ko mga kusa, di ba? ini-explore niya na yung uh, yung environment niya, yung enclosure niya. So maganda yan kasi may mga barks doon sa itaas. Pag bumaba siya rito sa ibaba, di ba? Pwede rin. At ayan, yan ang uh, mga picture, pinicture natin. May, mga different angle. So yun, approved. Uh, maraming maraming salamat ulit sa inyo mga kosa sa mga patuloy na pag-support sa channel natin. At ayan, sana may natutunan kayo. Ayan, ganda ng kuha natin dyan, mga kosa, di ba? Ayan, no? Kaya, ayun, ingat lagi tayo, mga kosa. At uh, ayan, until next time. Approved.